Hello mga kajukans! Mga kasilip ha. Ay mga kasilip pala. Ulit. Umpisa na tayo. Oo, ayun na eh. Lagyan natin center line. Ganun din naman yan eh. Wala na rin yung ano niya. Drugs ka. Ayusin mo! Hindi, ano yun? Yung dumidikit. Hindi. Kulay brown. Hindi ka ba nakakain na pala, pre? What the fuck? Sa gitna na lang dyan, pre. Kopya. Langalan sir? 3. Okay. Yung ano, didikit yung semento dito, no? Saan? Sa hollow blocks. Ayun yung ano, iwanan. Makikita kaya natin pala doon yun. Nandito sir yung isa sir. Kita sir. Kita? Nandito. Sigurado ka? Maganda sir. Sigurado kayo eh.
Isda!